second side. Mababa na. Diyan po yung ano, lalagyan natin. Sabayan mo na ng pintura yan sa ilalim. Bayan nyo yung ano, full width. Ano, kahit ilang taon, matibay. Ayan po, mga kahiro. Kumapak na po ako. Ayan po yung pangalawang ano, handrail sa taas. Papuntang second floor po yan. Hello, Dodong Dudes! Ayan mga kahero, masyadong mainit po pero kaya po natin tiisin yan. Mahal po natin ang ating ano, trabaho. Dodong Dudes, buha ka muna isa dyan sa baitang. Kung ano katibay yung gawa nyo. Kaya nagpipintura po si Jason po yun. Son! Po. Po mga kahiro, maraming salamat po. Magandang hapon po. Bye bye.